asawa ko gumagawa lahat ng mga gawain sa bahay. Sunday araw-araw. So today, hindi ako ano ng bed. Hindi ako mag-fix ng bed. Hindi ako maglinis ng bahay. Mag-ano na ako, yung toilet lang at saka yung kitchen. Tapos magwalis lang ako ng sahig. Ganun lang. Yun lang. Tapos ang magluluto ay si asawa. So buong araw, hindi naman buong araw kasi mag-walking kami mamaya. Tapos ilalabas namin si baby kasi naboboard na si baby dito sa bahay. So naawa ko sa kanya kasi naboboard na nga siya. So ang gagawin ko ngayon is mag-play ako ng mga ipi-play ko. Tapos ayun na. Ayun, maingay si Dada sa kitchen kasi nagawa siya ng pancake. Breakfast! So, tignan natin si Dada, guys. Tignan natin. Kung kumusta ba si Dada. Kasi si baby, busy naman si baby dyan. Tignan natin si Dada. Inside the
ako naglalaba. So, mamaya, nabigyan niyo ng clothes. Yung mga laman ko, may ano ako. May pinya. May pinya ako, may tanglad. Ako. May kamatis ako. May ano ako, may ayan. Dahon ng ano, patatas. Hala, umatay mo ng bulak ako. Hindi amigas. Hindi amigas ang bulak. So, ayan. Ito yung bag namin. Bag. Kasi may music doon. May music doon. Maganda yung ano ngayon. Yung pinahan. Dalawang mattress pinilabas namin kasi pinainitan namin ng 3 araw. So let's go inside. Oh, you stay here. Pinainitan namin siya ng 3 araw. Ayan. Diba maganda? So ito yung Sunday life namin. Enjoy, guys! Stay safe, everyone! Mag-amping mong tanan! Oh. So, magtrabaho tayo dito. Dito tayo nagtatrabaho. Ouch! So, amping tanan! Hi! Hi, Dada! What do you have, Dada? Cannot... Ang ganda guys, oh, ng fountain. Ganda ng fountain. No. Ang kulit ni baby. Ang ganda guys, oh, ang ganda. Ang ganda ng fountain. Hi, dolphin!